kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali. Kumikinang ina. Christmas party natin mamayang gabi, manifesting grand prize! Grand prize, Lord! Eto na! Grand prize! Ano bang grand prize natin? Hindi natin alam. Ay, pero Secret gusto, daw. pero kung ano man Surprise. yan na, may na-manifest na natin yan. Oo. Yehey! Party na po namin mamayang gabi. Correct, Ayan. 'di ba? Sunod-sunod na mga parties. O anong susutin mong kumikinang ulo mo pa rin? O ulo lang. Ang theme po kasi ng party namin ay kumikinang. Oo. O anong kumikinang mo? Parang silver and Hindi ba glitter yan? ba? Hindi ba yan? Saan party ka pupunta? Hindi ko alam. Hindi, tama, glitter glamour. Oo, Parang tama o pala, glitter and glamour. parang Oo. ganon. Hala, may hirapan ako. Oo Wala nga. akong kahit anong t-shirt, damit man lang na kumikinang. Hala, Tama. na. Akin ulo, sapat na. Alam mo, natutuwa din naman ako dun sa mga yung kumakapag-effort sa mga Christmas parties, wagas, Uh-huh. 'di ba? Kaya dun sa lahat ng mga hindi lang kami, kundi kung kayo po ay meron po kayong theme Uh-huh. na inassign po sa inyo for the Christmas party, 'di ba? Gawin po ninyo kasi Tama naman na. yan minsan lang din naman sa isang taon. Correct. Tsaka kaligayahan din naman ng mga nag-organize na sumunodan lahat. Oo. Ganon. Alam niyo yung mga dito, mga kasamahan namin, pasimple lang to, kunyari, nagtatrabaho, bisibisihan. Pero sa totoo mamaya, lang. Pero biglang. teka lang, wala, hindi yung competition natin, video digital. So Oo. kumbaga parang, alam mo yun din yung maganda in fairness, kung kapag halimbawa ang competition ay digital, let's say, ibig sabihin, i-flash na lang sa screen Oo. yung performance. Kasi parang yung paghihirap, tapos na. Oo. Tapos na. Tapos pagdating ng party, mag-e-enjoy na lang Oo. din talaga. Parang hindi kasi swak sa atin sa nature ng trabaho natin na lumalabas tayo. Yan. Unlike sa mga yan ba sa office, yung Yan. pwede may time na mag-practice, Yan, di ba? oo. Tayo Kanya-kanyang kasi, sulok. pero sa bagay nung kinareer din naman natin, Oo. Diego, di ba? Kung Oo. gusto Ano may paraan nangyari? Uy, nung kumareer tayo, huwag na natin pag-usapan nung hindi tayo kumareer, di ba? Doon na tayo dun sa taon na kinareer natin. Oo. Hindi ba't Pasabog din meron naman yun tayong mga pasabog na mga pailaw na mga papakpak, Oo. di ba? Ganon. At nakakatuwa din po yun Alam nyo po, kapag ganyan na nakikita po ng mga bossing na nag-e-enjoy ang lahat, Aha. minsan yan din yung trigger para dagdagan nila yung bonus Tama. Di ba? Hindi naman imposible na biglang Oo. magbigay ng good news. Eto na nga, Nicole Ayala. Diba? Di ba kahapon, nagtatanong ka na parang hindi mo ramdam yung Christmas. Oo. Eto na, simula na. Simula na yung Carmageddon. Akala ko, hindi, kasi kahapon pinag-uusapan namin ni Diego, parang feeling ko, kung ikukumpara ko dun sa nakarang weekend, parang kalmado lang. Oo. So sabi ko, pero in fairness, baka ako lang naman yun. Oo. Ako lang naman yung medyo kalma-kalma ang December this year. Tapos nag-send si Jegs ng article tungkol Oo. sa Carmageddon. Ayan. Na paparating na ang mga ang mga Mga subdivision, balak ng subdivision. buksan Oo. para lumuwag. Hindi ko sure kung may
papayag. Oo. Apaka-arte po kaya ng mga nakatira sa mga village, yung mga Tama. gated na subdivision. Hindi. Magtiis kayong lahat, matraffic kayo dyan. Di namin bubuksan ang gate namin. Ganun sila. Lalabas-labas kayo, di ba? Oo, correct. Di ba, ginusto nyo yan? Alam nyo yung Pasko, tapos lalabas kayo, tapos problema ko ngayon. Ganon. Pero yun daw ang sinasabi na posible daw buksan ng mga ilang mga subdivision. Pero hindi ko alam kung kaninong ano yun kung sino dapat mag-approve yung na mga wala ka exclusive ng village pa naman kaya yun. nga di ba? Ay nako. So ayun na nga. Eto na. Tsaka nakita mo ba yung picture yung sa sa isang part ng Baguio na ito papakita ko yung picture. Nagulat ako Sabi ko, ay mali pala yung adlib ko kahapon na parang Saan ka kasi dumadaan? Ikaw, Liana, saan ka pa pumupunta? Ito na nga. Ang feeling ko kasi talaga, parang lahat ng mga dinadaanan ko, pinupuntahan ko, hindi ako masyado nahihirapan. Pero hindi ko naman ina-attract na gusto ko mahirapan. Ayoko naman mahirapan. Ang point ko lang is, parang hindi siya kasing, ano tawag doon, sikip as before. Diba? Nung nakita ko yung picture sa Baguio, na sobrang sikip, as in promise, magkakapalit na kayo ng Yan. Magkakapalit kayo yan ng... yung pong hinahanap ni Nicole Yala. Sabi ko, ay ba to o Truly? Pero Truly daw, kumalat daw itong picture na ito, kung nakikita nyo po online, or kung kayo po ay nakatutok sa radyo. So, I guess ito ay parang bazaar sangge siya, or bazaar. Nasiksikan yung mga tao. Sobrang siksikan yung mga tao, promise, na kapag ka nagkaroon ng ng stampede, unfortunately, madami ang dito. Nako, iwas din po tayo sa masyadong ganitong klaseng kasikip na mga lugar. Lalong-lalo na mga kabisyo, kung meron po kayong condition. Yan. Diba? Kung alam mo hindi ka makahinga sa madaming tao, kung alam mong uhawin ka, dehydrated ka, mataas ang alta pressure mo, buntis ka. Ayan, sa payan. Ayan, 'di ba? Kung alam mo na ganyan, siguraduhin mo na hindi ka masyadong masasabak diyan sa mga ganyang klase mga lugar na sobrang sisikip. Kasi season na po Maaring yung mga dinaanan ko lang talaga yung hindi masikip. Or magaling lang yung driver mo maghanap ng area na hindi masikip. Pwede din, 'di ba? Pero talagang yun na ang ma-expect natin in the coming days until the end of the holiday season na masikip. Marami na pong tao, magsisiksika na po. So again, isa lang pong paalala na kung meron kang condition, wag mo nang ipilit. Ewan ko kung nabasa mo yung isang rant ng isang buntes na meron siyang ni-name drop na TNVS. So dun sa ni-name drop niya, parang nagagalit siya kasi nakikita yata dun sa app na may 10 to 12 drivers in the area. Pero walang nag-a-accept nung kanyang pagbubuk. Nilagay niya dun sa note, buntis po, hirap mag-commute, sana may mag-accept, parang ganon. Tapos, medyo kasi, siguro dahil hormonal, alam mo naman ang babae, kapag kabuntis, magkakaroon, nireregla, wala nang regla, lahat ng mga konektado po sa hormones. Minsan, kapag ka nakaka-feel kami ng matindicious na emosyon, nakakapagsalita kami ng mga hindi masyadong magaganda o medyo masasakit na mga salita. So, dun sa caption niya na yun, medyo I would say medyo harsh yung pagkaka-describe niya dun sa app na yun. Na umabot sa thousands din yung nag-comments na I'm sure hindi niya in-expect na hindi siya kakampihan ng karamihan. Actually, hindi siya masyadong kinampihan ng karamihan. Ang comment ng mga tao, alam mo na nga buntis ka. Diba? Bakit? Hindi lang sa bakit ka lumalabas kasi syempre pwede naman talaga lumabas. Bakit hindi ka pumili? Kasi ako ganito ako, Jegs kapag ka hindi nag-work sa akin ng isang app, edi try ko yung susunod na app. Hindi lang naman yan yung kagandahan po ngayon may choices po tayo. Merong mahal, may mura. Meron pong mas mahal talaga pero mas marami sila. Correct. 'Di ba? Totoo 'yun, nangyayari yun na parang ayoko munang mag-book diyan kasi talagang sa lahat kung i-compare mo, yan yung pinakamahal. Pero sila din ata yung pinakamadami or sila rin yung pinakamabilis. Na kung halimbawa buntis ka, pwede mong choice yun, ha? Diba?
iisipin mo pa ba yung dagdag na 100 or 150 pesos kumpara dun sa pinipilit mo na isang app. Pero ito, kahit 150 pesos yung dagdag o yung difference, kunwari, hindi naman natin sure, makakauwi ka naman na agad. Correct, oo. So may mga ganyan tayo medyo may extra, kasi talaga payment, yung convenience Yun yung binabayaran natin Correct. Kaya tingnan mo, totoo yan. Thank you for saying that. Kunyari, summer. Tumakbo na tayo kaagad ng summer. Hindi ba't mas mahal yung mga resort na private versus yung public? Kasi may premium po talaga kapag ka pribado, yung kayo lang ang magsasama-sama sa isang pool. Ako nakakita na ako at na-experience ko na talaga na public resort. Literal, Jegs. From afar, kita mo yung pool brown na. Bakit siya brown? Bakit brown yung pool? Kasi wala nang nagsha-shower bago pumasok. Kung bumiyahe sila mula Maynila, makarating sila ng Laguna, kung nakasakay sila ng jeep, hinanginan na sila, pinulusyon na sila, wala na silang pake, mainit, tatalo na sila doon. Tapos yung paa galing lupa. Correct! Kaya, literal, nagiging brown. So, what do you expect? Siyempre, mas mura talaga doon. And it's a public resort. So, ganun din naman pagka private. Siyempre, may isip mo, grabe, sobrang pricey naman ito. Pero yung baka nila doon, mas malambot. Diba? Yung pool nila doon, talaga namang crystal clear. O di naman kaya talagang pangmalakasan. Lahat Instagrammable, lahat na mga parte ng resort. Ganon. So, may premium din talaga doon sa comfort na tinatawag. So yung comfort lagi accompanied with the cost Correct. Yun yung unfortunate. Parang katulad ng 500 pesos Noche Buena package. Yan, Maaari ngang ipilit, pwede, kung gugustuhin, 'di ba? Kung simple lang. Pero syempre, kung gusto mo ng komportable, premium, masaya, mag-e-enjoy ka, nakangiti ka habang kumakain. May star talaga yung mata mo kasi ang dami mong pagpipilian. Saka Paskong Pasko, di ba? Syempre magdadagdag ka. Hindi talaga enough yung 500 pesos. So yung mga ganon, sa isa lang, nung nabasa ko yon, hindi, kinampihan ko rin naman, in my thoughts lang, hindi naman ako masyadong para mag-keyboard warrior dyan, Diyos ko po. Wala akong pero in my mind, kinakampihan ko siya una kasi pag buntis ka talaga, extra yung emosyon mo, tsaka gusto mo, komportable ka rin talaga. Kasi uncomfortable, parang dun sa post niya, parang 9 months na siya. So talagang ang bigat na neto, hindi mo na talaga makita yung singit mo, hindi mo na makita yung paa mo, ang hirap na talaga. 'Di ba? Mabigat na yan siya talaga. So maiintindihan mo yung stress. Pero at the same time, magigets mo din na, ate, alam mo na nga medyo hirap. Hanap ka na ng ibang options. May mga choices naman. May mga choices naman. Hindi kasalanan nung na nag-iisang app na yun. Kasi 'di ba, sa totoo lang din, yung mga app, yung mga drivers, for example, kung mamimili sila, in a way, medyo maiintindihan mo rin kasi kunyari, 120 pesos lang yung fare. Tapos alam ng super na matatraffic siya dyan. Ilang percent lang yung commission nila dun sa 120 pesos. Diba? Kaya parang in a way, magigets mo din naman talaga sila. So wala lang, at this point na medyo extra ang lahat. Extra traffic, extra mainit ang ulo, extra sikip. Ang i-extra din po natin yung patience and understanding and concern. Ganon. Sa panahon talaga ngayon, ayun nga, gaya ng sabi ni Nicole na matindi po lahat. Parang babubwisit ka na sa mga sa paligid mo. Oo, totoo. Bugnutin na yung mga tao. Correct. Alam mo kung kanino din ako natutuwa, nabibigyan din natin ng kahit kung wala man tayo maibigay na extra tip, bukod sa mga tsupera, kahit hindi natin mabigyan ng extra tip, babigyan man lang natin ng, uy ate, you're doing a good job. Kuya, ang galing mo ha. Parang ang dami namin pero naasikaso mo kami. Yung thank you. Oo, yung thank you. Sino-sino yan? Yung mga bagger. Yung mga yung mga nagsiserve sa mga restaurants. Yung mga natataranta na sila kung paano asikasuhin yung sandamukal. Kasi bukod sa meron kang mga sinaserve na regular na kumakain, meron ding mga grupo yan na malakihan. Na lahat yan tigi-tigisa may demand. So kung nakikita mo na hindi siya bugnot, ginagawa niya pa rin yung best niya, ngumingiti siya. Alam mo, wag tayo magpaka-plastic. Suklian niyo po ng magandang tip. Kung wala lang naman talagang extrang magandang tip, suklian niyo po ng magandang salita. Tsaka may kasamang ngiti. Oo. Ayan, masarap na po yun. Totoo. Lalo na yung mga magsasamgyup. Yan!
Di ba mabilis ko minsan sa Samgyup? Correct. So, kailangan bigyan natin sila ng words of encouragement, bigyan natin ng mas malaking tip kung kinakailangan, tsaka understanding. Pati yung mga riders. Yun, isa pa Kung yan. di sila agad nakakarating, o kaya hirap ka talaga mag-book. Pagpasensyahan din. Pagpasensyahan na lang eh. Sabay-sabay po lahat nagpapadala ng regalo ngayon eh. Lahat ngayon mga tao aligaga. Yan. Lahat parang may naghahabol. Yes. Kaya lahat bugnutin, lahat may Correct. deadline. Tama. O, di ba? Kaya importanticious, gawan po natin ng paraan. Oo, kagaya ngayon, may mga halimbawa, kagaya sa amin, party namin. So definitely, baka may ilan kaming kasamahan dito na aligaga. Ay, ano bang susuotin ko? Wala pa ako kasi busy nung nakaraan. Ayan, di ba? Yung mga gano'n na, kaya kaopisina mo, bakit siya masungit? Aligaga kasi siya. Ang dami niyang iniisip sa gitna ng lahat. O siya yung organizer O kaya ng siya party. yung organizer, di ba? So, gaano ba naman yung sabihin mo, uy, thank you ha. Kundi naman din dahil sa grupo ninyo or sa team ninyo, hindi din naman matutuloy ito. Pero kung bibigyan nyo ng bonus, yung nag-organize ng party, Why not? Hindi naman tayo tatanggi dyan, di ba? Pero yon, so extra lang po ang lahat. Extra service, extra understanding, extra concern, and extra po na pasensya. Ayan. Kaya nga dito sa Love Radio, di ba, kabisyo ngayong Pasko. Yan. Tayo'y magsama-sama, kumbaga be generous. Kung tingin mo may sobra-sobra kang blessing. Correct. Maging pasensyoso at pasensyosa. Ay, nako. Ibigay natin yan. Sa totoo. Alam nyo po, yun yung nakikita kong hindi siya magic eh. Na nakikita ko kung bakit ang blessing para dun sa mga yayamanin natin mga kaibigan ay very fluid. Yung umiikot lang siya ng umiikot. Yes. Kasi grabe din po sila mag-share. Ayan, nire-refill kasi Nire-refill yan eh. kasi. So kapag ka nag-share, nagre-refill ng nagre-refill. Lagi ko tong example, uulitin ko just in case hindi nyo po narinig, 'di ba? Kasi minsan lang naman akong mag-share, 'di ba? Oo nga. Ay, Ako? Ay, Hello? Nicole! Nag-share? Oh my gosh, guys, makinig tayo! Opportunity natin to! This is a first. Mag-share ako. Chares. 'Di ba? Lagi ko tong sinishare na, for example, may hawak kang sandamukal na ano tawag doon? Payong. Okay. 10 payong. 'Di ba? Papaano dadagdagan yung mga payong 'yan kung yung 10 payong mo hawak-hawak mo at yakap-yakap mo. So the only way para ma-replenish yan ng mas maganda, mas bago, mas makulay na payong is for you to let go of what you're holding. Ibigay. Kaya kung ikaw ay may extra, isa po itong pagpapaalala na kung buong taon ka namang pinaligayan ng kumikinang natambalan, beke naman. Para po ang grasya ay bumalik din po agad sa inyo. Ayan. Alam niyo yung kagandahan dito sa awitin naming Kabisyo ngayong Pasko, parang yung yung pinapakita niyang mensahe is to Kabisyo ngayong Pasko, parang ikaw naman ang magbigay. Yes. Kasi parang nasanay tayo for quite some time na dahil Pasko, makakatanggap Tayo'y ka. nakakatanggap. So ngayon, this is about giving. Correct. Magbibigay. And as you grow older, actually ito po ay isa sa mga lessons natin as we grow older and gain more wisdom. Una sa lahat, alam mo na talaga matanda ka kung ikaw na talaga yung tagabigay at hindi ka tagatanggap. Yun talaga yung masaklap na katotohanan. Alam mong adult ka na, alam mong may edad ka na, alam mong Thunderbirds ka na kapag ka ikaw na talaga ang tagabigay at hindi ka tagatanggap, diba? Pero as we also grow older, alam natin na yun nga that as long as we share our blessings, nare-replenish din po ito, siksik, liglig at umaapaw. Ayan, kung yung payong mo, ordinaryo lang payong. Dahil pinamigay mo, susunod may gold na yung hawakan. Hindi mo masasabi, diba? Nag-i-evolve din yung blessing na biyaya. Yes, correct. Ganon yun, Kabisyo. So let's all share our blessings. Oras natin mga Kabisyo, 12:39. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!